Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa pang Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa Senador live stream ng araw ngayon na linggo, 14 ng Hunyo taong 2026, June 14, 2026, Sunday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusog kayo pang katawan. Welcome sa isa naman pong live stream. Issue 101. Kung saan sa live stream na ito po ang ating pag-usapan mga kaisyo. Ang mga private prosecutors para sa impeachment trial ni Vice-President Sara Duterte ay hindi daw tatanggap ng sweldo. Wow na wow! Yan ay ayon kay lead impeachment prosecutor Batangas Representativ Gerville Luistro. Dagdag pa niya na hindi dapat isama sa bilang ng kabuoang membro ng mga senador ang senador na nakakulong o may kaso. Hindi ito tungkol sa ebidensya mga kaisyo. Ang kanilang hinahabol sa impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Hindi na ito tungkol sa ebidensya. Tinatanggap na ng mga prosecutors na tungkol na ito sa bilang. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag mo din ninyong kalimutan, i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page pati na rin ang ating X account na Senior Simona 101. At isa pa mga ka-issue, huwag po kalimutan din, inanyahan ko din po kayo na sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamagitan po kasi ng group page na to, tuloy-tuloy ang ating talakayan, tuloy-tuloy ang ating ugnayan, tuloy-tuloy ang ating talakayan. Yet without any further ado, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa live stream na kasama po inyong lingkod si Senior Simo. Senior Simo. So ito mga kaisyo ang balita noong June 11, Thursday, kung saan siniwalat ni ito daw ang lead prosecutor ng impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte na si Batangas Representativ Gerville Luistro mga kaisyo. Kung wala si speaker, walang paldo. Ayon ito, Luistro reveals private prosecutors for Sara Duterte impeachment trial. So ito mga kaisyo, ayon sa ulat na to, Batangas Representative Gerville Luistro, walang paldo kung wala si speaker. Sabi niya mga kaisyo, on Thursday unveiled the initial list of private prosecutors who will assist the House of Representatives or House Prosecution Team in presenting the impeachment case against Vice President Sara Duterte in the Senate. Sa media briefing mga kaisyo, pinakilala ni Luistro ang 10 unang grupo daw ng private prosecutors who will assist voluntarily. Voluntarily pa sila mga kaisyo. Voluntary daw ito mga kaisya. Ang kanilang itong mga private prosecutors na ito, helping congressmen, prosecutors sharpen their presentation of evidence against Duterte and supporting them throughout the trial proper. So ang mga ito mga kaisya,
na pinangalanan yung unang batch daw mga kaisyo ng mga private prosecutors. Di kampanilya daw ito ayon kay Gerville Luistro na walang paldo kung wala si Speaker. Sina Paldo. Kapunan ang Castillo Law, Lorna Taho Kapunan, Sonia Margarita. Galing ito sa Kapunan Castillo Law mga kaisyo ha. Wala daw itong tinatanggap na sahod mga kaisyo. Pro-Bono daw ang mga to. Naniwala ba kayo mga kaisyo na Paldo na Pro-Bono ang mga yan? Galing sa Kapunan ng Castillo Law. Si Lorna Pataho Kapunan, Sonia Margarita Binimerito Castillo, Dayan Melissa is Lorenzo. Okay, technical. Okay, tuloy tayo. Tuloy. Mayroon pong bakit ba putol-putol tayo dito? Okay, moving on. Balikan natin mga kaisyo, saan ba tayo nang basa-basa? Sabi ni Luistro, they believe in the mandate of transparency and accountability. Wow. They support the mandate of the Constitution and that is the ultimate and sole reason why they are joining the public prosecutors in the impeachment trial. Hindi kaya pasikat ang mga to? May ilan kaya dyan tatakbo sa 2028 kaya nang pasikat? Okay, so dito tayo mga kaisyo sa interview ni Luistro. Kung wala si Speaker ay walang paldo. At dito mga ka-issue ay matutuklasan po natin kung ano talaga ang kanila pong habol, no? Para dito sa impeachment. And this shows that they are actually wanted to remove. Gusto nilang talagang tanggalin si Vice-President Sara Duterte para sa panguluhang kandidatura sa pamagitan po ng impeachment. This is a very obvious na dahilan kung bakit ganito mga kaisyo. So ito, panoorin natin ang interview na ito ni Gerville Luistro na kung wala si Speaker, walang paldo. Ang mismong chair ng Justice Committee dyan sa lower house at ngayon siya ang lead prosecutor ng trial ni Vice-President Sara Duterte, ang chairperson nga ho ng Justice Committee. At kahapon may announcement na kung sino-sino ang first batch ng mga private prosecutors. Kung Gerville, si Danny Buenafe at si Liza. By the way mga kaisyo, no, itong interviewer na to mga kaisyo, nakapaldo din yata to. Sa tanungan pa lang at marami pong mga interview na ginawa itong sino bang pangalan nitong interview na itong matanda mga guys yun na parang nakapaldo din. Sa Aquino sa Balitapatan. Good morning po. Good morning Danny and Liza at good morning sa lahat ng mga followers and viewers ng Balitapatan. Okay, maraming salamat Kong Gerville. At syempre, alam ko very busy kayo dahil nga kahapon napanood namin lahat yung press conference. Talagang itong mga iniharap ninyo, talagang mga batikan mga sabi nga nila, abogado de Campanilla, itong mga experts sa tax, banking laws. Batikan! Kung itong si Paldo ang malaki ang noo, ang magsabi ay batikan talaga. Mga arbitration, commercial disputes. So ano ang tingin nyo? This is only the first batch. So ibig sabihin, meron tayong asa na second batch Kong Gerville? Definitely, Danny, no? Baka hindi lang hanggang second yan. Baka may third batch pa. May third batch sa Paldo. Second, hanggang third batch ng mga malita people. Mga malitagang mga kaisyo. Kasi sabi dito ni Gerville Luistro ay pro bono daw ang mga yan. Okay. Because as a matter of fact, they keep on coming. And alam mo, Danny, more than the legal support. Pansinin niyo po, itong paraan ng pagsagot ni Gerville Luistro mga kaisyo na palaging ganyan ba? Ano ba, may sandali lang mga ka-issue kasi tingnan ko kung bakit putol-putol tayo. Okay. Sige, balik na ba tayo? Okay naman ang speed natin pero ewan natin kung bakit putol-putol po tayo. So anyway, babalikan natin si Luistro mga ka-issue. Si Paldo Queen.
in a way that it validates na tama ang nagiging posisyon ng House of Representatives. All of these lawyers are abogado de Campanilla, no? And they are doing this on a voluntary basis, no? Voluntary basis na mga kaisyo. Makakapapawaw ka dyan. Voluntary basis daw ang itong pagkasali ng mga private prosecutors na to para sa impeachment mga kaisyo. Tuloy natin. Wala silang kikitain dito except Wala kang kikitain. for the fact na naniniwala sila sa ipinaglalaban ng House of Representatives, no? So indeed, this is a valid Niloloko tayo dito ni Gerville Luistro for the fact daw mga kaisyo, wala silang kikitain except for the tama fact ang nagiging posisyon ng House of Representatives. except All for of the these fact. lawyers are abogado de Campanilla, no? And they are doing this on a voluntary basis, no? Wala silang kikitain dito except for the fact na naniniwala sila sa ipinaglalaban ng House of Representatives, no? Niniwala daw sila sa lokohin nyo kami. Ang totoo niyan mga kaisyo, may ipinangako itong mga kongresista para dito sa voluntary daw mga kaisyo. Otot nyo. Sige tuloy. So indeed, this is a validation na tama ang ipinaglalaban ng House of Representatives, and that is why this prominent lawyer Tama daw ang pinaglalaban nila mga kaisyo na kumuha ng mga ebidensyang illegal. Gumawa, nagkuha ng mga ebidensya na wala naman doon sa reklamo mga kaisyo, dinagdagan nila while sila ang nag-hearing tungkol sa mga ebidensya mga kaisyo. Na ang kanilang mga pinagagawa noong dininig itong impeachment complaint sa committee level ni Luistro mga kaisyo ay klarong kasinungalingan, kabalbalan at lokohan para sa taong bayan. lawyers, these seasoned lawyers, on a voluntary basis, they keep on coming to become part of the prosecution team. Ang palaging sinasabi nila, Danny, para sa bayan ito, no? And I want to clarify yung sinabi kahapon ni Attorney Capuna na it's payback time. Ang ibig sabihin po niya ng payback time is palusot ang payback time. panahon na para ito namang magagaling na abogadong ito ang magserbisyo sa bayan. Okay. That's what she meant, no? Okay. So napaka-overwhelming nga nung kanyang sinabi rin, no? At lahat po kasi ito, mga prominent, sinasabi ko sa partner ko, galing ng Becca Bar, galing ng Lorna Capuna Castillo of Ay, hindi pala na-on ang mic ko. Oh, baka ikaw taas no kahit kanino. Oh. Baka ikaw isa ka rin sa mga paldo-paldo. Tanong lang yan. office, galing pa nga ng ACLA yung iba dyan, na ngayon ay ibang law firm na, tapos yung grupo nga ng sa legal law, yung kay Amando Ligutan, kilalang-kilala din yun. Pero for now, ano ho ba ang masasabi nyo na ibig sabihin, ang lumulutang, ibig sabihin 25 witnesses, so nag-agree na kayo na itong 25 will be very crucial in terms of, siyempre, ano ito? Pakinggan nyo tong bahagi na to mga kaisya, tungkol daw sa mga testigo, mga witnesses, laban kay Vice-President Sara Duterte, mga kaisya. 25 witnesses daw. Live stream na magiging malaki ang magiging maitutulong ito sa takbo ng trial? Definitely, Danny, no? Yung 25 mukhang yun na yung final namin. And kahapon, bago kami naghiwa-hiwalay, we even browsed yung aming pre-trial brief na ganyan si Luistro mga kaisya. Bakit kaya? namin ng one day, and it seems to us na final na tayo doon sa more or less 25 witnesses which will be presented in support of the 4 articles of impeachment. Congress, Representative, meron po kayo ngayon, di ba, dati ng mga initial na diskarte po ninyo kung paano nyo po ito gagawin, itong laban po ninyo sa impeachment trial. Ngayon po namin pumasok po tayo ngayon na dekalibre po mga private prosecutors. May mga changes po ba tayong gagawin on how we're gonna present? Dekalibre. Inuuto tayo! Ang bayan, inuuto tayo ni na Luistro dito sa kanilang impeachment mga kaisyo. Impeachment, aksaya ng pera, ng oras, imbis na gagawa yung mga senador
para magpasa ng batas o kaya ay ayusin nila yung kanilang gulo ngayon mga kaisyo. Ito, dumagdag pa tong impeachment na to mga kaisyo. The pieces of evidence once trial proceeds. Articles of impeachment, yung paano presentation. Well, definitely, no. Consensus is always being reached between the public prosecutor and the House prosecutors, the public and the private. Although it is very clear, ang lead talaga ay ang House prosecutors assisting ang mga private prosecutors. That's under the rules, no. But in recognition of their competence in trials, definitely we are deferring to them when it comes to legal strategy on how to present all the pieces of evidence for the prosecution. However, we cannot discuss in detail about this evidence, no, Danny and Liza. But definitely, we are confident that the legal strategies which the prosecution is using will definitely help us establish. Okay. Ito ha, seryoso na tayo. Ang sabi nila, legal strategies para patunayan na nagkasala at karapat-dapat natanggalin si Vice-President Sara Duterte. And not just that, karapat-dapat na patawan si Vice-President Sara Duterte ng perpetual disqualification from holding office. Kasi mga ka-issue ha, ang penalty o parusa kasi kapag ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte is not just removal from office. Hindi lang hanggang sa pagtanggal sa kanyang pagiging Vice Presidente, but perpetual disqualification kay Vice President Sara Duterte na wala na pong except kung bigyan siya ng pardon ng maging pangulo. Of course, not this administration kasi bangag ang administration na ito. Pero kung sakasakali mga ka-issue, ang tanging paraan upang makabalik siya o makatakbo siya ulit pag talagang mapatawan siya, ang maging desisyon ng impeachment court is guilty si Vice President Sara Duterte, hindi lang po matanggal siya sa kanyang pagiging Vice Presidente, pero hindi na po siya makatakbo sa kahit anumang posisyon o makahawak ng kahit anumang posisyon sa gobyerno. This is the very reason kung bakit ginagawa ito ng mga buwaya sa Kongreso at iilang mga senador at of course ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Kasi alam nila na malakas si Vice President Sara Duterte para sa 2028 election. 2028 presidential election. Malakas si Vice President Sara Duterte. And this is the only way for them na para maiwasan na magkaroon ng kaso o kaya ay makulong sa pag makaupo si Vice President Sara Duterte, kasi alam naman po natin mga ka-issue kung ano ang pinaggagawa nitong mga kongresista na to, specifically itong si Luistro mga ka-issue at ang kanyang mga kasamahan na tumatanggap ng pera, kickback mga ka-issue sa flood control project. At ito'y pinapatunayan mga ka-issue sa 18 dating sundalo. So ayaw talaga nila na makaupo o makatakbo si Vice President Sara Duterte para sa panguluhang eleksyon sa 2028. Dahil alam talaga nila na mananalo si Vice President Sara Duterte. Now, ito po ang another na tiningnan nila dahil alam naman nila mga ka-issue na weak, mahina ang kanilang ebidensya laban kay Vice President Sara Duterte. Ituloy muna natin itong bahagi ng interview ni Luistro. What needs to be established, most especially these 4 articles of impeachment. Kung Gerville, ito ba itong 25 witnesses, kabilang na ba dito siya? Kasi sinasabi niya, posible mayroon pa siya mga ibang pasabog na gagawin at mayroon pang revelation. Si former Senator Trillanes, kasama siya dyan? Ito naman nasabi ko na, no? He's part of the 25 witness which will be submitted through the pre-trial brief which will be filed this coming Monday. Okay, and si Madriaga, is he be considered? Well, about Madriaga, there are still discussions, no? Take note Madriaga. Si Trillanes daw ay kasama na sa 25 witnesses. Pero si Madriaga, mga ka-issue, pinag-aaralan, pinag-uusapan pa daw nila.
But initially, kasama din siya dito sa 25 witnesses. Lokohan. Okay. Ma'am, bago ko makalimutan ito very important lang. Gusto ko talaga liwanagin ninyo, no? Ang pananaw ninyo, kasi nakausap ko yung si Antonio Carpio, no? Si Justice Antonio Carpio. Kahapon, nakausap din namin dito sa Balitapatan. Ito mga kaisyo. Kasi mahina ang kanilang ebidensya, mahihirapan sila sa Senado. So makikita ninyo mga kaisyo ang galawan nila. Take note po ha. Dito sa bahagi ng kanyang sagot ni Gerville Luistro. Ano ba itong palayaw ulit ni Gerville Luistro? Kalimutan ko. Basta kung wala si Speaker, Paldo. Si Atty. Roy, no? Si Jude Roy, syempre siya ang din ng pamantasan ng lungsod ng Maynila. Nakausap ko rin na alam ko si Dean Mel Santa Maria. Palpal talaga itong si Upaw. Todo palpal ba? Todo palpal. I have this opinion that if ever a sitting senator daw who is facing a charge of plunder and with no conviction yet, may be suspended and should not be allowed to participate. So ibig sabihin yung threshold na 16 to convict might be reduced. Sabi niya, should be reduced. Parang feeling nila it should be hindi na kailangan 16, it could be 15. Well, we're talking about the case of Jingo Estrada. Do you share that view? Yes, Danny. As a matter of fact, in addition to the laws which were shared by retired Justice Carpio, kasi di ba, nasa plunder law na yan, nasa anti-graft and corrupt practices law na yan, na kapag may kaso, suspended din ang public official, di ba? In addition to that, let us remember. Take note ha, suspended yung... Pakinggan yung mabuti mga kaisyo ang logic dito ni Luistro mga kaisyo ha. Na makikita po natin ang patunay na mahina ang kanilang ebidensya kaya dito na sila umatake. At of course, this is in connivance with his administration para lalong bumaba ang bilang ng mga senador dahil para makonvict si Vice-President Sara Duterte, they need 16 senators to vote in favor of conviction. That is provided na base sa 24 na bilang ng mga senador. So ito ha, makinig kayo ng mabuti. Pabagalan na natin ng kaunti para maklaro at ma-analisa natin ng maayos. Kaya tayo may mga senador is because they are representing the interest of the Filipino people. Okay. So ang question ko, kung nakakulong, hindi nakaka-attend ng trial, how can you say that he is representing the interest of the Filipino people? Ay, buwisit! Kung nakakulong, is being jailed voluntary? Stupid talaga tong si Luistro. Ang pagkakulong ba niya, voluntary ba para makulong siya? Of course not. That is due to the case o kaso, gawa-gawang kaso na sinampa specifically kay Senador Jingo Estrada. And of course, the illegal warrant of arrest na inisyo ng ICC laban kay Senador Bato de la Rosa, that is why nagtago siya kasi itong mga alipuris naman ni Bongbong Marcos sa ehekutibo, ginamit niya talaga ang lahat na instrumentality ng pamahalaan upang habulin itong si Senador Bato de la Rosa. So, ano magagawa nila kung inipit talaga sila ng pamahalaang ito? I think there's only one way on how you can... As if ba, itong reasoning ni Luistro ba is voluntary yung pagkakulong ng mga senador na hindi makadalo sa impeachment trial mga kaisyo? As if voluntary? You say that he is representing the interest of the Filipino people. I think there's only one way on how you can represent the interest of the Filipino people as a senator. Mag-attend ka ng session, mag-attend ka ng trial, and that's how you... Ay, paano nga ma-attend kung hinahabol ng mga iligalistang tauhan ni Bongbong Marcos tapos sinampahan ng gawa-gawang kaso ng ombudsman itong si Jingo Estrada na wala namang katibayan mga kaisyo? Grabe talaga. You represent the interest of the Filipino people, no? Okay. So for the purpose of determining the quorum, Yung threshold, for the yung purpose 16. of determining the required number of vote, yung threshold na sinasabi for the purpose of conviction, Yes. which is 2/3 Yes. of all the members of the Senate, no? How can you say that you were there representing the interest of the Filipino people kung nakakulong ka nga, So kung nasa ospital ka, kung nasa abroad ka, kung nagtatago ka? If there is no representation of the sovereign interest, dapat kino-consider yan in the determination of the quorum and the threshold, which means that
may basis to say na hindi dapat sila ibilang, no? Okay. But that So hindi dapat ibilang daw. So in other words, wala si Bato, wala si Jinggoy. Ang maging kabuoang bilang daw ng mga senador is 22 mga kaisyo. Oh. Pero hindi pa rin sila kontento dyan kasi ang 2/3 ng 22, ang 2/3 ng 22, 2 divided by 3 ay 15. Or kasi dito 14.66 mga kaisyo, o 14.67. Ang 2/3 ng 22 is 15. Kaya assuming sa bilang na 15, hindi pa rin nila makukuha yung 15 mga kaisyo kasi alam naman po natin kung sino talaga ang DDH. No? Yung talagang rabid na gusto talagang patalsikin si Vice-President Sara Duterte kasi wala silang kakayahan na talunin siya sa eleksyon mga kaisyo. Sino-sino lang? Si nangunguna yung ambisyosang si Hontivirus. Tapos si Kiko Pangilinan mga kaisyo, Kiko Matching. Posible si Bam Aquino. Na para bang para bang ano ba? Naglalaro lang. Ayaw daw niya ng impeachment noong tumakbo siya mga kaisyo. Pero nung nanalo siya ay tapos si Tito Soto. Sino pa? Si Ping Lacson. Sino pa ba? Yung mga siguro na ayaw kay Vice President Sara Duterte talaga na for conviction regardless of evidence mga kaisyo. Kasi hindi naman po talaga, wag na lang tayo maglokohan, hindi talaga ebidensya ang habol nila kundi political affiliation mga kaisyo. May 5 lang sila mga kaisyo na siguro. So kailangan pa nila ng 10 to convict kung ipagpalagay lang natin mga kaisyo na gagamitin nila ang kabuoang numero ng mga senador sa bilang na 22. is just my take, no? Oo. As a matter of fact, if you will be very literal on this point, ang sabi sa Constitution, 2/3 of all the members of the Yun na nga, Senate. yun ang nilalaban nila eh. So ibig sabihin, how can you dispute that kind of argument? Pero ibig sabihin, mismo si Attorney Roy kahapon binabanggit niya, if you are already detained, lalo na kung plunder pa, you are already considered PDL eh. Person na deprived of liberty. So ibig sabihin, you don't have that right anymore to be a part of the Senate. Tama ho ba? Yung ganung, di ba, observation? Because the law says na suspended sila kung may Okay. kaso sila, even prior to conviction. Okay. The Plunder Law and the Anti-Graft and Corrupt Practices Act already provide na kapag may kaso ang public official on this laws, violation of Plunder Law, violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act, pag may kaso, PDL na then nga, how can you be PDL. counted? Tama, PDL na nga. PDL in the sense na Categorized- nakakulong ka. You are a categorization. detention prisoner. But I heard Justice Carpio even discussing about those who were able to post bail. No? Oo. Government official, grinan, so hindi siya detained, but you have to labas ka, nakapagpiyansa ka, the fact remains. Okay, so for And now, if you are not a member of the Senate, how can you be counted? oo. Pero I'm sure yung kampo, no, the other camp, would, raise that up with the Supreme Court. Ito ha. Kasi ang palusot, ang posisyon kasi, mahina kasi ang kanilang ebidensya laban kay Vice President Sara Duterte. Ang inahabol nila yung numero na ng kabuuan ng mga senador, mga kaisyo, ay kapag itong current sitting na to si Senador Jinggoy wala, si Senador Bato de la Rosa wala, dapat hindi daw isama sa kabuuang bilang. Ito ang palusot ni Luistro mga kaisyo, na dapat daw hindi kasama sa bilang ng senador. In other words, magiging 22 na lang ang mga senador. Pero teka muna. Puntahan nga natin ang konstitusyon. Ilan ba ang bilang ng mga senador? Ilan ba ang bilang ng mga senador? Luistro? Dito tayo sa konstitusyon. Sabi ng konstitusyon, sandali lang. Sabi ng konstitusyon under Article 6, the Senate shall be composed of 24 senators. Take note the Senate, highlight nga natin to. The Senate shall be composed of 24 senators. So paano mo masasabi na ang quorum out of 22 kung nasuspende o hindi makadalo yung dalawang senador? Hindi ba dapat na ang mga senador mismo ang mag-determine
na hindi pwedeng isama sa bilang yung mga senador na hindi makadalo? Di ba dapat sila mismo ang may kapangyarihan na kilalanin kung ang isang senador ay hindi na dapat isama sa bilang? Grabe talaga tong galawan ng mga anti-Duterte, mga kaisyo. Again, the purpose kung bakit nila hinarangan o dapat tanggalin si Vice-President Sara Duterte sa pagka Vice-Presidente at perpetual disqualification from holding public office is because takot sila na sa panahon na makaupo na si Vice-President Sara Duterte bilang presidente sa taong 2028. Itong mga to na klarong guilty sa pagnakaw ng bilyong-bilyong pera sa kaban ng bayan ay haharap sila ng patong-patong na mga kaso. Senior Simon Issue 101. Issue 101. Hanggang dyan lang po muna tayo para sa topic na ito, mga kaisyo. May isa pa tayong topic mamaya, kaya tabangan po ang susunod natin na pag-uusapan. Pag-usapan natin itong ano ba to? Pagbaliktad ba ni Senador Villanueva? Dahil sabi niya kasi, mga kaisyo, na dadaluhan niya kung magkaroon ng special session ang Senado. Yan po ang ating pag-usapan, mga kaisyo, sa susunod. Kahit abangan po ang susunod natin na live stream. Ito po ang inyong lingkod na si Issue 1. Senior Simon. Pansamantala po munang mamaalam para sa live stream ng Issue 101. Tandaan, mas lamang ang mga ialam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.